Hello my dear students, now we will discuss all about typhoons. Okay, so before we start our discussion, I have here a trivia question. Okay, so we hear weathercasters talk about typhoons, hurricanes, and cyclones. So what's the difference? Okay, so ano ba yung pagkakaiba ng typhoon, ng hurricane, and cyclones? Letter A. Typhoons are bigger than cyclones. Cyclones are bigger than hurricanes. Letter B. Hurricanes are stronger than typhoons and cyclones. C. Hurricanes, typhoons, and cyclones occur in different geographical areas. So what do you think is the right answer? Okay, so if your answer is letter C, you are correct. So why letter C? Okay, typhoons, cyclones, and hurricanes are the same weather phenomenon. The difference is the geographical area where they occur. They are tropical cyclones with regionally specific names. So yun daw, term na typhoons, cyclones, and hurricanes, isang weather phenomenon lang ang tinutukoy nun. At yun ay yung bagyo. So kaya lang nagkaiba-iba ng term, depende yun sa geographical area or dun sa area kung saan sila nag-o-occur or saan sila nangyayari or kung saan nabuo yung weather phenomenon na yon. So that is the same weather phenomenon. Okay, so in the Philippines, we use the same word for all categories of tropical cyclones. We call it bagyo, whether it is a tropical depression, a tropical storm, or a typhoon. So dito sa bansa natin, no, yung tropical cyclone, kung ano man yung kanyang category, saan man siya mag-fall, isang Tagalog term lang yung ginagamit natin doon. At yung term na yon ay yung bagyo. So bakit ba bagyo yung tawag natin sa tropical cyclone? So meron niyang history. The term bagyo, a Filipino word meaning typhoon, arose after a 1911 storm in the city of Baguio. Had a record rainfall of 46 inches within a 24-hour period. So, nung 1911, nagkaroon ng storm sa Baguio City at yung storm na yon ay nag-record ng amount of rainfall na 46 inches within 24-hour period lang yon. No? So, ibig sabihin, malakas yung naging pag-ulan dun sa Baguio City nung time na yon, no? So kaya nagamit yung term na bagyo kasi nangyari ito sa Baguio City. Did you know that according to the Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration or PAGASA, about 20 tropical cyclones enter the Philippine area of responsibility each year. Okay, so yung PAGASA, ang ibig sabihin nito ay Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration. Ito yung agency sa Pilipinas na sila yung nagmo-monitor, na pinag-aaralan nila yung mga weather phenomenon na nag-occur dito sa area of responsibility ng ating bansa. So, according sa kanila, sa ating daw bansa ay nagkakaroon daw ng average tropical cyclone na 20 kada taon. So, average lang yun. So, ibig sabihin, pwedeng mas mababa doon, pwedeng mas madami doon. Okay, so what can you say about this picture? So, itong picture na to, maybe you are familiar na, no? Lalo na kung nanonood kayo ng mga weather forecast or weather report sa TV. Kasi yan na ipapakita yan, di ba? So, yung picture na yan, yan ay picture ng bagyo. So, yan ay satellite image, no? So, kuha yan ng mga satellite natin sa atmosphere. So, yan, ganyan ang itsura ng bagyo. So, makikita nyo, yung mga white na yan, yun ay mga clouds, no? At siya ay paikot. Okay, so what is a typhoon? Ano nga ba ang bagyo? Winds in a typhoon move in a certain direction. They go around a central area. So kung
babalikan natin yung picture kanina, no? So yung typhoon daw, meron itong hangin, at hindi lang basta hangin, no? Malakas na hangin, at iyon ay mayroon siyang direksyon na pinupuntahan, which is going to the center. So yung wind is moving around going to the center. The appearance of the clouds in a typhoon are in a spiral arrangement. They are being blown by winds in a counterclockwise direction. Okay, so yung mga clouds na kung nakita nyo kayo na sa picture, no, yung formation niya is pa-spiral. So ibig sabihin nun, spinning, umiikot yon papunta sa gitna, at ang kanyang movement ay counterclockwise. Ibig sabihin ng counterclockwise, no, kung meron kayong relo, yung kamay ng relo, no, yung paggalaw niya, that is clockwise. Ngayon, kung gagawin yung pabalik yung ikot ng relo, yun yung direksyon na counterclockwise. Okay, so yung tropical cyclone natin dito sa Pilipinas ay mayroong 4 categories depende sa kanilang maximum wind speed per kilometers per hour. Okay, so kapag ang tropical cyclone ay mayroong 35 to 64 km per hour na maximum wind speed, ang category nun ay tropical depression. So, ibig sabihin, namumuong bagyo pa lang. And then, pag ang maximum wind speed nito ay umabot ng 65 to 118 km per hour, ito na ay magiging tropical storm. So, ibig sabihin, mapapalapit na siya sa pagiging bagyo. So, sa case na to, wala pang binibigay na PSWS or yung typhoon signal. Ngayon, pag umabot na ng 119 to 200 km per hour, ito na yung tinatawag nating typhoon, at dito magre-raise na ang pag-asa ng mga PSWS o yung typhoon signal. And then, pag ito naman ay naging greater than 200 km per hour, ito na yung tinatawag nating super typhoon. Tropical depression, tropical storm, typhoon, and super typhoon are categories of tropical cyclones. In simple terms, a tropical cyclone is a system of thunderstorms that are moving around the center. As the winds intensify or weaken, the category is upgraded or downgraded accordingly. So, yung tropical depression, tropical storm, typhoon, and super typhoon, yan lang yung mga kategorya ng tropical cyclone. No? And yung category ay pwede siyang i-upgrade or i-downgrade depende dun sa pag-intensify or paglakas o paghina ng hangin na dala niya. The term typhoon is used only in the northwestern part of the Pacific Ocean. No? So kapag daw yung tropical cyclone ay nabuo sa northwestern part ng Pacific Ocean, so tawag doon typhoon. Pero kapag sa eastern part ng Pacific Ocean at sa northern part ng Atlantic Ocean, ang tawag na sa kanya ay hurricane. Kaya kapag mapapansin nyo, no, yung bagyo sa Amerika, ang tawag doon ay hurricane kasi nga yung bagyo nila nanggagaling sa northern part ng Atlantic Ocean. Pero dito sa atin sa Asia, no, especially sa ating bansa, and yung mga kalapit pa nating bansa dito, so typhoon yung term na ginagamit para sa tropical cyclones. What is PAR or PAR? So ito, isa pa tong term na to na lagi nyo naririnig kapag kayo ay nanonood o nakikinig ng weather report or weather forecast. So ano ba ibig sabihin ng PAR or ng PAR? Okay, so PAR or PAR stands for Philippine Area of Responsibility. So ito yung area or ito yung lawak na nasakop natin sa himpapawid, no, na responsibility natin. No, ibig sabihin kapag may mga weather disturbances o phenomena na nangyayari dyan, so ibig sabihin magiging affected yung ating bansa kasi yun yung pinaka-teritoryo natin sa himpapawid. So ano ba ang itsura ng PAR? Paano ba natin malalaman saan ang hangganan ng PAR? Hanggang saan lang ba yung
area of responsibility ng bansa natin. So here we have a map. So kung makikita nyo, andyan yung map of the Philippines. And then meron tayong mga grid lines dyan. So meron tayong lines na patayo at pahalang. Okay, so sa mga grid lines na yan, makikita nyo may mga numbers or numerical values. Okay, so sa baba, nag-start tayo sa 115 degrees hanggang 140 degrees. And then dito sa may pataas na linya, nag-start tayo sa 4 degrees hanggang sa 28 degrees. So, yan yung magiging guide natin para malaman natin kung saan ba dyan yung hangganan ng PAR. So, meron tayo dyang chart. Nakalagay dyan yung points A to F. So, meron tayong 6 points. And then, dun sa latitude, longitude, ayan yung mga coordinates, no, na ipa-plot natin para malaman natin kung saan ba yung hangganan ng PAR. So, i-plot muna natin yung point A. So, yung point A, ang latitude, longitude coordinate nito ay 5 degrees north and 115 degrees east. So, yung north, yun yung line natin na patayo. And then, yung east, yun yung line natin na pahiga o pahalang. So, saan mag-meet yung 5 degrees north and 115 degrees east? So, i-dot natin yan. So, dun siya mag-i-intersect. So, dun makikita yung 5 degrees north and 115 east. Next, yung point B, 15 degrees north and 115 degrees east. Okay, saan naman siya mag-i-intersect? So, hanapin nyo lang yung 15 degrees north and then itapat nyo siya dun sa 115 degrees east. So, ito ay ayun. So, yun na yung point natin para sa point B. And then, point C is 21 degrees north and 120 degrees east. So, hanapin nyo yung 21 degrees north, itapat nyo yun kay 120 degrees east, and then make a dot. Okay, so, ayun siya. Okay, next is point D, 25 degrees north, 120 degrees east. So, ganun pa rin. Hanapin si 25 degrees, itapat kay 120 degrees. Okay, so ayun yung point D. Next is point E, 25 degrees north, 135 degrees east. Okay, so pagtapatin nyo lang, 25 degrees north and 135 degrees east, and ayun siya. And then, yung last point, yung point F, 5 degrees north and 135 degrees east. Okay, so pagtapatin nyo lang ulit yun and then make a dot, and ayun na po siya. Okay, so ngayon, na-i-dot or na-i-plot na natin yung 6 points. So, ang gagawin naman natin ngayon is i-connect natin yung mga dots para makita natin kung saan ba yung hangganan ng Philippine Area of Responsibility. So, i-connect natin yung dot or yung point A to point B, and then point B to point C, and then point C to point D, point D to point E, then point E to point F, and then yung point F to point A. Okay, so here you go. So, ayan na yung ating Philippine Area of Responsibility. So, kung mapapansin nyo, para siyang box, no? So, yan yung territory natin na panghimpapawid. So, any weather disturbance or phenomenon na mangyari dyan, yun ay nasa Philippine Area of Responsibility. Now, I have a question. If a typhoon is located at 15 degrees north, 138 degrees east, is it within the PAR? So, mayroon daw bagyo na na-form o nabuo dun sa 15 degrees north and 138 degrees east. Nasa loob pa ba ng PAR yon? Okay, so asan ba yung 15 degrees north, 138 degrees east? So, ayun. So, sa tingin nyo, ito ba ay nasa loob or nasa labas ng PAR? Okay, yes, ito ay nasa labas. So, ang sagot ay no, kasi it is outside the PAR. So,
that typhoon is hindi pa natin ito responsibility kasi nga nasa labas pa siya ng PAR. Wala pa siya sa area of responsibility ng bansa natin. Another question, how about if the typhoon is at 19 degrees north, 117 degrees east? Is it inside the PAR? So, saan ba makikita yung bagyo na yan pag pinlat natin? There. Okay, so sa tingin nyo, is it inside or outside the PAR? Okay, yes, so outside. So, ang maging answer is no ulit. So, 'di ba? Wala siya sa loob ng PAR, no? So, basta tandaan nyo, basta nasa labas ng lines na yan, that is outside the PAR. Ngayon, pag yan ay pumasok na dun sa lines, no, ng PAR, so yun ay nasa loob na ng Philippine Area of Responsibility. So, kapag nakarinig kayo ng weather report or forecast at sinabi na ang bagyo ay nasa loob na ng Area of Responsibility, so hindi ibig sabihin nun na nasa Pilipinas na siya agad. So, naglalakbay pa sa dagat yung bagyo na yon. Kasi kung mapapansin nyo, nakalagay dyan, no, sa east ng Pilipinas, andyan ang Pacific Ocean. So, ang mga bagyo sa Pilipinas ay nabubuo sa Pacific Ocean. So, pag sinabi sa report na pumasok na sa Philippine Area of Responsibility ang bagyo, so meaning nasa dagat pa yun. Wala pa siya sa mismong bansa natin. So, naglalakbay pa yan. No, so, meron pa tayong time para mag-prepare. So, kaya bibigay ng forecast ang Pag-asa. Kasi hindi naman agad-agad yung bagyo ay andyan na. So, mga ilang araw pa yun. Okay, now, we will track a tropical cyclone. So, paano ba mag-track ng tropical cyclone? So, let's track the path of Super Typhoon Yolanda. So, ito talaga yung bagyo na tumatak sa isipan natin. So, i-track natin, no? Para makita natin kung saan ba siya nagdaan at kung saan siya nag-landfall. Okay, so again, meron tayong mapa dito at makikita natin yung Philippine Area of Responsibility. And then, meron tayong ditong chart, no, na merong date and then yung mga coordinates, no, para matrack natin paano ba naglakbay sa dagat si Super Typhoon Yolanda. No, so, meron tayo ditong 9 coordinates. So, ipa-plot natin ito para makita natin yung naging track o yung daan kung saan naggaling at kung saan naging papunta si Super Typhoon Yolanda. Okay, so, noong November 6, 2013, ang coordinate points ay 8 degrees north and then 136 degrees east. So, ito ay located here. So, ibig sabihin, no, noong November 6, nang naging typhoon na si Super Typhoon Yolanda, nasa labas pa siya ng PAR. So, kung mapapansin nyo, malayo pa siya sa Pilipinas. No? So, that is the reason kung bakit din naging super typhoon siya. Kasi nga, nasa labas pa lang siya ng PAR, typhoon na siya. So, habang naglalakbay siya sa dagat, mas naging strong siya kasi nga mas marami pa siyang naipong ulan. No? And then, on November 7, ang coordinates na niya ay 8 degrees north, 134 degrees east. So, yun ay andito na. So, pumasok na siya sa Philippine Area of Responsibility noong November 7. And then, same date, noong November 7, ang coordinates niya ay 9 degrees north, 131 degrees east. Yun ay, yan. So, ayan, so, na siya, medyo malapit na siya dito sa part ng Mindanao. And that time, medyo nagpaparamdam na siya dyan ng pag-ulan. And then, next coordinate is 11 degrees north, 127 degrees east. So, yun ay, ayan, nandito na. So, medyo nasa lower part siya ng Visayas, no, nung time na to. And then, next is 11 degrees north, 125 degrees east. And, natatandaan ko itong si Super Typhoon Yolanda, halos buong Pilipinas na cover yan, no, sa satellite image ng Pag-asa. Halos buong Pilipinas talaga, no, sa aerial view ng bagyo,
talagang natakpan ng ulap. Kaya hanggang Luzon and din yung Mindanao din, nakaramdam din sila nung ulan na galing kay Super Typhoon Yolanda. So yan, yung time na yan, landfall na siya. So yan, marami talagang napinsala nung time na yan. And then next is 13 degrees north, 121 degrees east. Yan, dito naman. So naglandfall ulit siya dyan sa part na yan. So, and then next on November 9, okay, siya ay nandun na sa 13 degrees north, 116 degrees east. So yun ay, ayan na. So malayo na siya sa landmass ng Pilipinas. No, pero sa time na to medyo nakakaramdam pa rin, no, so medyo mahina na rin yung bagyo nung time na yan kasi nga nakapag-landfall na siya. No, pero nakakaramdam pa rin ng konting ulan pero hindi na ganun kalakas. And then noong November 9 then nandun na siya sa 14 degrees north, 114 degrees east. Yun, lumabas na siya ng Philippine Area of Responsibility. So kung titingnan nyo, no, so ilang araw din na nagstay si Typhoon Yolanda sa ating bansa. So mga ilang araw din, no? Kaya nga talagang malaki yung naging pinsala ng bagyo na ito. Okay, so after nating maiplat yung mga coordinates na yan, so katulad ng ginawa natin kanina sa PAR, i-connect natin yung mga dots na yan. Okay, so para makita natin yung track. Ayan, so i-connect lang natin. Ayan. So, yan na ngayon yung track ng Super Typhoon Yolanda. So, yung track na to, nakikita nyo rin to sa mga weather reports saka sa mga weather forecast, lalo na pagka mayroong paparating na bagyo. Okay, so sa inyong mga activity sheets, no, so itatrack nyo si Typhoon, Sendong. So, ganyan din yung gagawin nyo. So, sundan nyo lang yung coordinates, i-plot nyo lang yun, and then i-connect nyo yung mga dots na based no sa pagkakasunod-sunod ng mga points. Okay, so how do tropical cyclones develop? Paano nga bang nabubuo ang isang bagyo? Okay, so bago natin i-discuss yan, I have here 4 pictures of different typhoons, no, sa magkakaibang taon. So, yung 2002, andyan si Typhoon Agaton, 2003, Typhoon Harurot, 2004, Typhoon Yoyong, and then 2005 is Typhoon Huaning. Okay, so tingnan nyo yung track ng 4 na bagyo, saan sila galing at saan sila papunta. Okay, so tingnan nyo mabuti. Okay, so I have questions for you. First question, where did the tropical cyclones form? On land or in the ocean? Okay, so tingnan nyo mabuti yung picture. Saan ba sa tingin nyo nagmula o nabuo yung mga bagyo, yung 4 na bagyo na to? Sa lupa ba o sa ocean? Okay, so the answer is in the ocean. So lahat ng tropical cyclone or bagyo sa ocean na form o nabubuo. Okay, so never nagkaroon ng typhoon na na-form sa lupa. Okay, next. What can you say about the temperature of the bodies of water in the vicinity of the Philippines? Is the water warm or cold? Sa tingin nyo, yung tubig dyan, no, sa dagat na pinagmula ng 4 na bagyo na yan, which is yung Pacific Ocean, sa tingin nyo, ano yung temperature ng tubig dyan? Sa tingin nyo, warm ba yun or cold? Ano ba ang kailangan para mabuo ang bagyo? Kailangan ba warm ang tubig o kailangan cold? Okay, so the answer is the water temperature is warm. So warm, no, ibig sabihin hindi naman kailangang maging mainit. So pag sinabi nating warm, yung ano, no, yung hindi siya masyadong mainit, hindi rin siya masyadong malamig. No, so ito na yung temperature kung saan po pwedeng mag-start yung evaporation ng tubig. No, so hindi naman natin kailangang hintayin na kumulo yung dagat para magkaroon ng evaporation. So merong temperature na nare-reach na para magkaroon ng
evaporation sa tubig. Hindi natin kailangan hintayin na kumulo yun. Next, in what direction did the tropical cyclones move? Saan direction ba papunta yung mga bagyo na yan? Yung 4 na bagyo na nasa picture. Okay, the answer is going to northwest direction. So, napunta siyang north and then nagda-die out siya sa part or sa direction ng west. So, yung direction niya ay papuntang northwest. Which part of the Philippines was hit by the 4 tropical cyclones? So, anong part ba ng Pilipinas, no? Yung tinamaan o naglandfall, yung 4 na bagyo na to sa ang part ng Pilipinas. Okay, so the answer is the Luzon part. Kasi nga, pataas ang direksyon ng bagyo. So, kadalasan, usually, Luzon ang nadadaanan o doon naglalandfall yung mga bagyo. In the case of Agaton, Yoyong, and Huaning, where did they die out? So, tinan nyo mabuti, no, yung si Agaton, si Yoyong, and si Huaning. Saan ba sila nawala or humina sa ang part? Near land, in the middle of the ocean. So, tingin nyo saan? Nung malapit na sila sa dagat o nung nasa dagat pa sila? Okay, so the answer is they die out near the land. So, kung mapapansin nyo, nung tumama na sila sa part ng Luzon, no, nawala na yung track ng bagyo kasi nga, it's whether humina na sila or na lusaw na yung bagyo na yun. Okay, so ito na tayo sa formation of tropical cyclone. So, ano ba yung mga kondisyon na kailangan para yung isang tropical cyclone ay mabuo? Okay, so yung first, no, yan, tropical cyclones need water vapor in order to form. So, katulad nga nung nabanggit ko kanina, no? So, kailangan ng evaporation para magkaroon ng water vapor para mabuo ang tropical cyclone. Tropical cyclones require warm ocean waters to be able to develop. So, pag sinabi natin warm, ito yung temperature na 26.5 degrees Celsius or greater. So, kung iisipin nyo itong 26.5 degrees Celsius, parang malamig pa siya, di ba? Pero sabi ko nga sa inyo, no, pag sinabi natin warm, hindi ito yung mainit, hindi rin ito yung masyadong malamig. And dahil nga, mostly ang mga, or basically, ang typhoon or ang tropical cyclone ay nabubuo talaga sa ocean. So, ang ocean natin ay nakaka-receive yan ng direct heat or direct sunlight. So, talagang naka-expose yan sa init ng araw. No, kaya talagang mas mabilis ang evaporation ng tubig sa dagat. So, kapag umabot na ng temperature na 26.5, mag-evaporate na yun kasi nga nakatutok sila sa araw. So, sa temperature na yan or mas mataas pa dyan, so pwede nang mag-start yung evaporation at makakapag-produce ng water vapor. So, katulad nga ng sabi ko kanina, hindi natin kailangang hintayin na kumulo yung tubig sa dagat para magkaroon ng evaporation. So, pag na-reach na yung temperature na to or mas mataas pa dito, pwede nang magkaroon ng water vapor. Tropical cyclones generally move in a northwest direction. So, sabi ko nga katulad kanina, no, sa pictures natin. So, napo-form sila sa southeast part ng Pacific Ocean. Then, maglalakbay yon pataas, no, papuntang north and then nagda-die out siya sa west direction. Kasi once na naglandfall na kasi yung bagyo, humihina na siya kasi nga binubuhos na niya yung lakas niya as ulan. So, pag nakalampas na siya sa landmass ng Pilipinas, so konti na lang or wala na siyang ulan na dala. So, usually, nagda-die out na siya pagka lumampas na siya sa landmass ng Pilipinas. When tropical cyclones reach land, they die out because they are cut off from the warm ocean waters that keep them going. So, kanina nga sabi ko sa inyo, no, pag yung bagyo malayo pa sa landmass ng Pilipinas, no, nasa Pacific Ocean pa yan, meron pa siyang time para mag-ipon ng maraming water vapor, kaya mas lumalakas pa siya. Ngayon, once na yan ay dumaan na or nakarating na sa land or sa lupa, so ibubuhos na niya yung ulan na dala niya. So, yun yung tinatawag nating landfall. So, mauubos na yung
water vapor na dala niya. No? So, pagka nagkaroon na ng landfall at nakalampas na siya sa landmass ng Pilipinas, so naubos na yung water vapor, yung ulan na dala niya naubos na. So, nagda-die out, naka-cut off yung supply ng water vapor na nanggagaling sa dagat. Kaya yung possibility na humina siya at mag-die out ay nangyayari talaga kasi nga nauubusan na siya ng supply ng water vapor. Okay, so now, discuss naman natin yung parts ng tropical cyclone or ng typhoon. So, may mga parts, no, yung tropical cyclone, no, na madalas naririnig nyo din sa mga weather reports or weather forecast. So, ano ba yun? Okay, so ayan, no. So, bago natin i-discuss, so analyze muna natin tong picture na to. So, andito ulit yung top view of a tropical cyclone at an angle. Yun yung nasa picture sa taas, and then yung nasa baba, yan naman yung cross section of a typhoon. And so yan, analyze nyo. So dyan makikita nyo yung difference dun sa clouds, no, yung kapal ng clouds, and then yung difference din nung rain na dala, no, nung mga clouds na yon, no, depende dun sa area kung saan sila matatagpuan sa bagyo. Okay, so dun sa may picture kanina, so meron tayo ditong location A hanggang location D. So yung mga locations na yan, okay, so yan yung mga locations that are more and more distance from the eye. Okay, so the air pressure at the different locations are, so ayan yung mga air pressure expressed in MB or millibar. So, ayan yung sa location A, 930. Sa location B, 960. Location C is 980. Location D is 990. Okay, so meron tayong 3 questions. Question number 1. Compare the air pressure of location A, B, C, and D. What do you notice? So, ano yung napansin nyo dun sa air pressure, no? Mula kay location A hanggang kay location D. So, yung air pressure ay increasing. Yes, kasi nga ninyo si location A 930, and then nadagdagan siya pagdating kay location B, nadagdagan ulit pagdating kay C, and nadagdagan pa rin siya pagdating kay D. So papataas, no, yung air pressure. Question number 2. Which location has the highest air pressure? So aling location ba yung may pinakamataas na air pressure dyan? Okay, so location D with 990 millibars. And question number 3, which has the lowest air pressure? Yung pinakamababa naman. So location A with 930 millibars. Okay, for this one naman, location E is within the eye of the tropical cyclone, and location F is within the clouds surrounding the eye. The clouds at F make up the eye wall. The wind speed at the 2 locations are, so ayan naman yung wind speed, no? So yung location E, yan yung eye ng typhoon. Ang wind speed dyan ay 10 kilometers per hour. And then si location F, yan naman yung eye wall. Dun yung merong part na makapal yung mga ulap. So ang wind speed naman niya is 200 kilometers per hour. Okay, now compare the wind speed of the eye and the eye wall. Okay, what can you say? So compare nyo nga, ano ba ang pagkakaiba nila? So napakalaki ng pagkakaiba kung mapapansin nyo, no? Location E, no, has very low wind speed, while location F has very high wind speed, no? Kasi nga 200. So tingnan nyo naman yung difference, no? 10 tapos 200. Then question number 5, which part do you think will cause a lot of damage to an area? The eye or the eye wall? So based dyan sa wind speed, no, yung eye ay 10 kilometers per hour, and then yung eye wall is 200 kilometers per hour. Sa tingin nyo, alin kaya sa dalawa na yan yung magbibigay ng malaking damage
no, sa isang lugar. Yung I na may 10 kilometers per hour wind speed o yung eye wall na may 200 kilometers per hour na wind speed. Okay, so yung F, no, kasi nakita natin dyan ang taas-taas ng wind speed niya. Kung ika-categorize natin yan typhoon category na talaga siya, no? So, yung eye wall, yan yung nagbibigay talaga ng damage or destruction sa isang lugar. So, pag yung part na yan tumama sa isang lugar, so, expect na natin malaki yung magiging damage dun. Okay, so, now, ito yung parts. So, tingnan natin na yan. Okay, so yung naka-red circle, yun yung eye. And then yung naka-blue circle, yun na yung may dense cloud na yan around the eye. Yan yung eye wall. And then, outside the eye wall, yung naka-circle ng orange, yan yung inner rain bands. And then, yung naka-circle naman ng yellow at nasa labas ng orange circle, yan naman yung outer feeder bands. So, discuss natin ano ba yung effect ng mga part na yan na sa isang lugar. Okay, so unahin natin yung eye. Okay, at this part, the weather has no rain. So, ito, no, yung eye ng typhoon o ng tropical cyclone, empty yan. So, walang laman yan. Kahit ulap, wala. So, calm, no? Kalma yung part na yan. Wala siyang dalang ulan, wala rin siyang dalang hangin, kalma yan. So, yan, ranasan natin yan, no, nung bagyong Ulysses. Ito, experience lang natin ito kay bagyong Ulysses. So, di ba, nung, merong time na talagang sobrang lakas ng hangin, pati yung ulan. And then, after nun, biglang kalma yung paligid. Kalma. And then after mga isang oras yata yun, or 30 minutes, ay na naman, malakas na naman yung hangin and then malakas na naman yung ulan. So yung pagitan, no, yung time na kumalma, na wala yung hangin, na wala yung ulan, dumaan yung eye o yung mata ng bagyo. No, kaya naging kalma sandali yung paligid natin. So kasi nga yung eye ng bagyo, wala nga siyang dalang ulan, wala rin siyang hangin, kaya kalma siya. Kaya kung makikita nyo sa picture, butas lang siya, wala siyang laman. The next part is yung ayan, doon muna tayo sa inner rain bands. Okay, the rain is harder and the wind is weaker. No, doon sa inner rain bands, yung ulan malakas, pero yung hangin niya mahina. O bakit naging malakas yung ulan? Kasi tingnan nyo, makapal pa yung ulap doon, no? So makapal yung ulap, so obviously yung ulan na dala niyan is malakas pa. And then yun namang outer rain bands, the rain is weaker but the wind is stronger. Ba't naging weak yung rain? Ba't humina yung ulan? Kasi hindi na ganun ka-dense yung ulap doon. So, ibig sabihin, hindi na ganun kadami yung ulan na dala niyan. Pero dahil nga, mas malayo na siya sa eye wall, so yung hangin na dala niya, mas mahina na lang. And then, yung eye wall naman, ito yung part ng bagyo na pinakamatindi, no? So, lahat dyan malakas. Malakas ang ulan, malakas ang hangin. Kasi kung makikita ninyo, yan yung part na mayroong pinaka-dense ang cloud. So, talagang siksik, liglig ang ulan na dala niyan. At yung wind speed niyan ay sobrang lakas. Actually, yung eye wall, no, yan yung part na may pinakamalakas na wind speed. At yung eye wall, yan din yung nagtatakda ng category ng tropical cyclone. No? Diyan nila sinusukat kung siya ba ay tropical depression, tropical storm, typhoon, or super typhoon. So, diyan sa eye wall yon nasusukat. The lowest air pressure is at the eye of a tropical cyclone. Bakit naging lowest ang air pressure sa eye? Kasi nga, walang laman yung eye ng bagyo. No, kaya low ang air pressure doon, no? Kaya nga pagka sinabi sa balita merong namumuong low pressure area,
So, ibig sabihin, meron ng circulation na nangyayari, no? So, meron ng eye na nabuo dun sa isang weather disturbance. At the eye of a tropical cyclone, wind speed is low. So, low ang air pressure, then low din ang wind speed. When the eye of a tropical cyclone passes over a certain place, it is the winds at the eye wall that wreak a lot of damage. So, katulad nga kayo sa pinakita kong chart, yung eye wall, yan yung may pinakamalakas na wind speed, kaya siya yung nagkukos talaga ng lot of damage sa isang area.